Kung kayo ba ay naghahanap ng memory card, so ito guys, meron akong suggestion sa inyo. Bumili ako ng memory card na okay sa Lazada. Ang bilis ng shipping nito, siguro mga isang araw lang. Kagabi ko lang inorder, dumating na agad. So tara, check natin. So yun guys, ito nga pala yung aking binili na memory card. So i-unbox natin ito ngayon. So sobrang bilis ng shipping nito. Galing tong ayan, no, priority delivery. Ang bilis. So nakalimutan ko kasi yung seller nito. Pero ang brand nito is Benetton. Benetton card reader USB memory card. Ayan, type C. So check natin kung okay ba to. Ayan, so ito natin to agad. Ang bilis ng shipping nito guys. Wala pang 2 days na dito na agad. Galing tong Kabuyaw. Kabuyaw, Laguna guys. Galing siya ng Kabuyaw. Ayan, so itong memory card na to is simultaneous. Pwede kang mag-copy simultaneous. Marami ako nakitang ibang brand. Nito, kaso parang mas okay ito. Pinili ko to. Meron ding Ugreen. Ugreen na brand, yun yung mga kino-consider ko. Meron kasi akong prepared na brand na isa, kaso medyo mahal na yun yung Lexa. Kasi ano yun, 25 in 1 yun eh. Hindi ko na kaya yan. Nasa 1,000 na mahigit yun. Ito nasa around 200 pesos lang to. Meron mas mura nito pero wala akong tiwala doon kasi parang hindi maganda yung quality nun. Wala akong pambukas ah. So, ito na lang natin ito. Ayan. So, card reader din to. SD and micro SD card reader. Ayan guys, yung nakikita nyo sa box. Card reader, 2-in-1 card reader, SD and TF. Ayan yung icon. Premium brand, Bention pala, hindi pala Benetton. For your audio and visual enjoyment. Ayan, for computer, laptop computer, iMac, AIO computer, all-in-one computer. Open na natin yung box. Yan, what's inside the box? Bention Technology, meron ba silang paper? Parang seal. Ito yung mismong product guys. Kita ba? Talaga na ikita. Wait lang. Kita ba? Yan. Focus natin. Yun. Bention guys. Bention. Bigyan na natin to. Yan yung slot niya. Ito yung pang TF, pang micro SD card. Ayan. So wala kasi ako matinong memory card dito. So plastic yung build niya. Ayan, plastic build. Merong aluminum na ano to. Aluminum na variant. Kaso hindi ko na-trip yung aluminum kasi feeling ko may ground yun. Baka mag-ground ako. So okay na to. Testing nga natin kung pwede talaga dito yung simultaneous. Sabi kasi kaya ito simultaneous. Pag-isabay natin saksak ko to. Meron akong cards dito. Ayan, dalawa. Magsabay natin ng saksak. Yan, 3.0 na pala ito guys.
Yung. Uy, mukhang nag-read ata guys. Yun, mukhang nag-read nga. Ayan, nag-read nga siya sabay guys. So, nabasa simultaneous. Pwede na to. Kasi yung dati kong memory card is hindi nagbabasa ng sabay. Ito, meron ako dito. Ito. Medyo maalikabok. Hindi yan nagbabasa. Pangit siya. Single ng card niya nagbabasa. Ayan guys, sinaksa ko sa USB 3.0. Tingnan natin kung paano siya mag-copy. Tingnan natin kung paano siya mag-copy sa USB 3.0. Ito, GoPro. Ayan, yung biyahe natin dyan. Isa lang ko tayo, isa. Tapos dito. Dali natin sa kabilang card. Dali natin dito sa EOS Digital. Na TF card. So, yun. 5 MB pa rin. Ayan, 5 to 6 MB yung speed niya. Malaking file dito. Ito, 1.6 GB. So, yun guys, yung speed niya. Yan. Card to PC, 40 MB per second. Sabayan pa natin ng isa pang, ito, 3.72 GB. Ayun, kalahati na. So, yan. Saktong-sakto sa akin, guys. Ayan, this is a good buy for me. Magagamit ko talaga to kasi pwede yung sabay silang card na mag-run. Ayan, so 20 MB is good enough for me. USB 3.0 connection. Ayan guys, so nabili ko to guys sa Lazada. Yan yung aking mga order. Dito sa Bention official store. Ito, Bention Global. So, nagkakahalaga siya ngayon ng 257. So, maraming alternative dito na card reader. Sinek ko ng iba, yung Ugreen. Tingin ko, sa Ugreen kasi, hindi ko siya trip kasi yung iba doon aluminum eh. May ground kasi itong PC ko, kaya hindi ko kinuha. Itong plastic. Merong aluminum version to. Ito, pero ayoko nito. Tapos meron din siyang Type-C. Yung dulo kabila, Type-C. Pwedeng USB o 2G kasi medyo mahal na eh. 400 plus na. Ayan o. Alloy. So, okay na ako dito. Ayan, okay na ako dito sa single stick lang. Ayan. So, kayo, check nyo rin to kung gusto nyo bumili nito. For me, this is a good buy. Kasi kailangan ko talaga ng memory card na simultaneous na pwede ka mag-copy from 2 cards kasi marami akong cards dito eh. Ayan, so pwede nyo itong i-check. Mag-leave ako ng link below sa comment section or sa description box. Yan, leave ko yan dyan. So yun lang guys.